Bougainvillea Garden, bagong atraksyon sa Paway, Ilocos Norte. Dayuhin natin sa ulat ni CJ Turida ng GMA Regional TV, Balitang Amyanan. Ikaw ba ay plantito o plantita? Isama na sa inyong listahan ang bagong pasyalan sa Paway, Ilocos Norte. Ito ang bagong bukas na Bougainvillea o Bugis Garden na matatagpuan sa barangay Nagbakalan. Bukas ito sa publiko. Pag-aari ng mag-asawang si Michael Takderan, dating OFW, at si Dr. Leia, isang dentista. Makikita sa hardin ang iba't ibang varieties ng bugis na galing pa sa ibang probinsya. Espesyal din ang mga Instagrammable na upuan. Gumamit pa ng artificial grass carpet sa hardin. Dad, gusto ko talagang magkaroon ng halaman. Yung pinagbigyan ko na. So, nagkaroon na siya ng nag-start na siya ng sabi niya bibili ako ng 10. Hanggang sa bili na siya ng online, tapos nagkakat na siya, lumalaki yung halaman, natuto na siyang mag-cutting. Additional attraction din ang swimming pool. Hindi inakala na mag-asawa na papatok sa publiko ang kanilang hardin. Lahat po na may gusto na mamasyal dito, open po lang lahat, mayaman o hindi. May kapansanan, pwede rin kasi pag nandito ka na, nare-relax ka. Pero teka, magkano na ba ang nagastos sa napakagandang hardin na ito? Yung inabot nito, Diyos ko po, medyo inabot tayo ng medyo may kalakihan na. Umabot na tayo ng more than 5M kasi mga upuan pa lang, tapos yung ginamit nating mga artificial grass. Umabot man sa ilang milyong piso bago ma-achieve ang ganda ng Bougainvillea Garden. Ang mahalaga raw ay ang saya na nararamdaman ng mag-asawang Michael at Leia at ang makatulong sa turismo sa probinsya. Maraming magagandang atraksyon sa Ilocos Norte at isa lamang ang Bougainvillea Garden na pwedeng isama sa inyong bucket list. Ako si CJ Torida para sa GMA Regional TV.